Hi guys, welcome back to our channel. And for today's video, gagawa po ako ng isang tutorial kung paano mag-create ng account sa Streamyard. So guys, ang unang gagawin ay punta ka sa Google Chrome, and then mag-create ka ng account mo sa Streamyard. I-type mo doon ang iyong Gmail account, and then gagawa ka ng password para sa Streamyard. And then pipili ka doon kung saan mo gagamitin ang Streamyard, kasi may mga pagpipilian, Facebook, YouTube, etc. So ang pinili ko is YouTube ang clinic ko. And then bago po tayo magsimula is sa mga bago pa po sa aking YouTube channel, please click the button below and subscribe to my channel, and also the bell notification para every time I upload a new video you're always updated. So guys, let's get started. Hi guys, ito simulan po natin. Punta po tayo sa aking laptop, and then click nyo po ang Google Chrome. Tapos search nyo po sa search bar ng Google Chrome ang www.streamyard. Dahil na-type ko na po, meron na, ayan, ganyan po. So ito po ang, ayan po siya, ayan, Streamyard nakasulat. So click po natin ang Streamyard. And then nag-login na po ako, no? May account na po ako sa Streamyard. So click po natin yung broadcast. Create broadcast. And then ito yung account ko sa YouTube. Tapos ayan, mag-create ka ng title kung anong gusto mong i-title sa iyong live sa Streamyard. So ayan guys, lagyan lang natin ng testing. Description, testing, privacy, dahil ituturo ko pala po sa inyo, so ilalagay mo natin sa private. Then pag hindi pa po ninyo gustong mag-live ng direct na live at may oras po na gusto nyo mag-live, dito nyo po schedule. Pwede rin po kayo mag-upload ng thumbnail kung may nakasave po kayong image sa inyong laptop. So ayan po yung makikita nyo, yung oras. Diyan nyo po isi-set yung oras. Dahil tayo hindi tinuturo ko pala, so private tayo. Ayan po yung lalabas. So ayan na po ako. Ayan po. Dito po yung mga settings. Kung gusto nyong i-mute yung inyong microphone, pwede nyo pong i-click yan.
camera kung gusto nyo rin i-mute, pwede rin po. Ayan, so wala na. Pwedeng meron, pwedeng wala. At yung camera and mic settings, ito po. So, ayan na guys, ayan o yung mic niya. Okay. Naririnig po tayo. So, enter broadcast studio. Ayan guys, yan ang lalabas. So, ayan guys. Ayan si madam, ang inyong tutorial. So, pag may invite po kayo na bisita, ito po yung mga pagpipilian nyo. Hanggang 3. Hanggang 3. Then, ayan din po yung mga, dito yung i-click nyo. Share screen, at saka invite. Ayan. Tapos, dito po sa banda rito, ay may settings. Ayan. General settings ng camera, audio, pati guest. And then, yan po yung banner. Pwede po kayo dyan mag-type. Madi-display po yan dyan sa may screen ninyo. Yung inyong ita-type sa banner. Basta click nyo lang po yung show. Yan guys. And then, kung ready na kayo, makita kayo sa YouTube, click nyo lang po yung go live. Ayan. Ayan po yung kulay blue. Ito guys. Click nyo lang po yan. Mapupunta na kayo sa YouTube. Go live. So, ayan guys. Dahil tutorial lang muna ito, hindi ko po siya pinasok sa YouTube. Naka-private po siya. Dito yung ita-type na pwede kang mag-type dyan ng paangat program. Yan po. Tapos, click mo yung show. Click mo yung show. Ayan po siya. Ayan yung umaandar na yan. Ayan. So, guys. Napaka-exciting ng Streamyard. At pwede ka rin pong, habang naka-live ka, pwede kang magpatugtog ng mga kanta na gusto mo. Yun guys. Sobrang exciting itong Streamyard. Masarap siyang gamitin. Maganda siyang gamitin. Yan guys, sana may natutunan guys sa aking tutorial. So kung may tanong po kayo at may gusto po kayong itanong kung paano ko ginawa yung end screen or whatever, or end cards, kung gusto nyo rin pong gawan ko ng tutorial, mag-comment lang po kayo sa baba. So guys, thank you for watching and see you in my next video. Guys, enjoy nyo ang paggamit ng Streamyard. Sana natuto po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.